Muawiya ka manayat din na buwan sumili ron sa kapulapit na mumetes kanya naman na Islam hindi din ron buwan na siya ka Abdullah halik na sura nga yan naging ano yun titigil di Muawiya na nakuhan mipipia bilang ataw malimaya tayo pamamumit basta matay ang mumit na sorga matay matay na ako Ito pa kaya Rasya Kamano. Kalau ini daftarin, aku juga kan. Pagkailo tayo sa ibang dulo, sa kayo pag-editan nun, nakapay din. So, topic, ang gusto mga bitigan, o kapindelo, Sheikh Abdul Khalid, Qasim, Sheikh Aminul Kami Balabatua. Topic, ino si Muawiyah. Bagagin hutulan, ang niyatay sa kaniyan ang umin, ang pagkasun sa suga, ang takas sa kaniyan, na si Kukikos Unagi, na suminilay, na miyangarasi, ang may layron so sifat ang munafik. Pag umiyatay sa kanyan, ang maada ko Islam. Pakay sa hindi tapi. Kaya tadi al-alim Abdul Khalid Pakasip na si Muawiyah na may ginuntulan ang umiyatay ang mukmin ang upakasun sa surga. Kaya tadi isya kami nun, kami malabatua na si Muawiyah na sumililay kung kaya pakay ko sunag ni sallallahu alaihi wasallam miyangarasi ang may layron so sifat ang munafik. Pag umiyatay ang maada ko Islam. Mga bitigan o kapilelo ayami libtaro o Hindi na ipagilitan. hindi ayami libtaro o dua makapupantag na umanisa tiran na makatulo makatindig o pagpupusin niya. Hindi na ipagilitan. Pero kasi mapagalitan niya na si Juan. Mataro siya na, hindi na lulo. Ayami pagpusin niya kung umanisa katindig na 30 minutos. Makaliuliusan so ikatlo atindig kagito conclusion at 15 minutes pun akan tertinian. So mani tindog na nagbuon apakaisya na simbagin si Ibus. Sundo at tulong kami nito. Susumiyari nga dito kayo. Na malagid umiya suwat, sumiya kaisya kung simbag apadiyan na linyan kay sa walawada, linyan kay sa walawada sa waras. Sa warasot o apakaisya. Na sininyan kay simbag amay ka mau masuk waras akapulo sa inyo. Di ka pakay so kapanalawada umasa adi kapagusay o isa kung kapapantag asal din sa lawadan niyan so kadiyan na ay punishment yan kakalbatan sa oras yan sa 10 minutos sa timan na sa lawada na 10 minutos akalbat oras o yan na lawada ay hikmah saya na para di kesembulgaw so lelong o para di sarani hindi bu sugi kapagusay o tao sa oras yan ay dalil apa usar na Quran, ang hadith, ang sukat ng mga sahaba, ang history na kailangan na na magpagilay ang mga kitab sa katanto o tindo ko mga papantag na uli kawidi sa kitab na apya Xerox copy o cover o kitab ang page aron matatag sa dalilian na una pa na Xerox copy na kiyawilan yan na ano yan yung bandun sa title o kitab ang sukat o kitab salin sa pagpepe. Amalag nakanabo na syarat na nang mo gini. Udo mo kita. Tapi ya Xerox din dari kana. Udo na Xerox na ano yung habon ko na kita do kita. Ako suruan. Auto ko kita. Okay. Sa jaga tuanan, miyang to, miyatan to dito sa kabugagan at dito ko mga kitab na dito ni karina sa tabanong sa. Kapag ko ano na yan, yung may sumata ka to si Sir Begitu buka ada tunai gitu deh. Dia ibu pagi itu lagi utama. Ibu tapi dia di nang taruh. Sama terjaga di sana. Ini yang saya tahu. Lagi itu kami pun tunjuk itu semua itu sudah menjadi itu. Membacakan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Muslim memata al Islam. Maknanya ayat ini tentang Muawiyah tiara yang Nabi arti yang berbiskan Nabi itu Muslim itu Islam itu kita mengamalkan menurut di Jemaah Saudi karena kalau dia itu bisa dengan pembayaran itu berarti berkat menangkap Tadi gagawin mo ito, yan pag-usapin. Yung alam yung ano yung nakakatugil, ang mga multad, na tubayan ay nasita na gusto buwag ng sibol. Sige, lagi ang atit, lagi ang atit. Dito na niya yung mga. Si Wakapul Busairan, baru pag-inuwi. Andi na nila kasi kay Kiro mapamakuha ang radyo lawan. Nabuwan na mabili nila kasi kay Kiro na laman ng mga si mga. Dito pag-usana. Road pag-usana.
Ang betar mo na siya siya. Walay na, may karelege, yung ayat pinto, yung kakapusali, kasi Muawiyah, ang ginutulan, ang gumiyatay, ang mu'min, ang butukasyon sa sugyo. Kasi ang naitindigan, si Muawiyah, na suminalay, kung po sunabi, ang gumiyarasi, na gumili mo sa sipata munapit, na gumiyatay sa kanilang mother, which na pititin mo. Nah, marah-marah itu. Oh, haray. Ya kan? Pinagkulingan ng kaagod. Seberapa? Seberapa? Kung man isa kiran na makatalo makatindig, bitigin mo na yung tayo katalo. Sama niya na makaluot. Ayun. Tinilis. Yaka tanaro. Sumalitindig lahat na doon ang pakaisyo. Na sumpagin si Kusod o talo kami nutos. Makalyulyo kung ibu ikadwa tindig na isa-isa ang pakaisyo. Tumira. Nah, Sama datang niaga yang mana ru? Biar mana ni? Masbida. Mula perlu. Alhamdulillah kami agayon ng dua kataw ang mga ulama tanong si ko kapakapulo de peran si ko January 2 miyati ada daraan tanong sa mga kapipi ni sa iba penang pengninami ko mga pagriami na digano penarbu sa mga rarata. Oh, ito na dami, atang dito na sa dito na dito para may laro na alam ka na para may video bagi ka. oh, wah. Wa Luluta kami kung kaya. Sa Alhamdulillah. Sa saya ini nak para maknai tamparan. Dan tidak memakan. Ya, wala na pa. Kaya na, sige,